Yun, hello guys. Isang taon na si BM natin sa Bergman. So, isang taon na rin nung na-aksidente ako dun sa Gumaka. Nag-slide tayo dahil sa ulan. Dahil dun sa gulong natin na stuck. Napakadulas ng kalsada and then madulas din yung gulong. Kahit di naman ako nag-brake, yun, nag-slide siya. Sa awa ng Diyos, okay naman at maliit lang tayong sugat. Napunit lang yung ating raincoat. Yun ang ito. Ang way natin syempre, yun, Quezon Province. Daan natin. And then Santo Tomas. Labas natin nun is Tagaytay na. Then going to Cavite. Dun sa pupuntahan ko sa Molino, Cavite. Ayan. So tetestingin natin siya. Isang taon na natin siyang ginagamit pag-deliver dito. Ayun si kuya hindi natingin. Basta lang lumalabas ng motor niya nagmamadali. Pero nag-sorry naman siya. Anyway, yun guys, share ko lang sa inyo yung aking experience dito sa motor natin dito sa Bergman at sa mga syempre yung gusto pang bumili ng Bergman o yung ibang may Bergman pa. Share ko lang tong experiences ko. So far okay naman siya. Nakarating ako ng Cavite, nakabalik. Ang nagastos ko lang sa gas is 900 pesos. Balikan na yun. Nakabalik ako ng Camarines Norte, Labo Camarines Norte, na more than kalahati pa yung gas ko. Parang 2 bars pa lang inuubos. Nung huli kong paggas is sa Lopez. Yeah, Lopez, Quezon. Then hanggang hanggang dito na. Halos lagpas kalahati yung gas ko. Ayun. So, pagdating naman sa pagme-maintain, ang ginagawa ko dito sa Bergman is talagang every month hindi ako lumalagpas. So hindi ko pinapalagpas na hindi siya change oil. Change oil ko siya and then after 2 months naman ang ginagawa ko, change oil din sabay na yung gear oil pag change ko ng gear oil. Yun ang aking mga proper sinasabi natin, proper maintaining Bergman o kahit ano namang motor para hindi talaga nasisira basta yung makina. At saka pinalitan ko na rin pala yung air filter niya. Nabili ko sa Shopee ng around 126. Ayun. Okay naman. Palitan na natin. So far yung palang napalitan natin, and then yung gulong dati pinalitan ko na siya ng 110.90. Kaso dali niya napudpud, so pinalik ko yung stock kahit na madulas. Yun nga ako na aksidente tayo. Kaya talagang sobrang pag-iingat na ginagawa. Ayoko na maulit yun. Pero so far meron akong nabili na gulong. Salamat pala doon sa sponsor ko kay paring Edgar. Yung papalitan ko na naman siya ng 110.90. 10, yan yung size na yun. Yun yung papalit ko ulit. Pero ibang brand naman. So tingnan natin kung maganda siya. At iba-vlog natin yun or i-share natin yung experience natin doon sa gulong na yun. Ayan, andito na tayo. Is almost na akong bumabiyahe. Parang 15 minutes pa lang. Malapit pa lang yan. Actually hindi ko na rin guys na tapos tong video kahit nung nakarating ako ng Tagaytay. Nalobat na yung GoPro, and then noon namang pabalik na ako, yung battery niya yung memory card naman is na full. Tapos nung pinalitan ko yung memory card, ang nangyari naman nalobat na naman yung GoPro at nakalimutan ko palang i-charge yung battery. So doon lang ako nakarating ng last video is nung pumasok ako ng Camarines Norte, and then doon na nag-stop yung video natin. Pero yun nga, para sa akin magandang gamitin ng Bergman. Kung gusto nyo i-try, gusto nyo bumili, bumili kayo. At talagang maganda naman siya, lalo na yung bago ngayon. Yung bago ngayon, alam ko ang size na yung rim sa likod is 12 na rin. So maganda at malaki na yung gulong. Pwede mo pa rin palitan yung gulong mas gusto mas malapad. Yun lang guys, sana tapusin niyo yung video para makita niyo yung mga nangyari. Pero hindi ako na-aksidente dyan. Yun lang guys, enjoy watching. At sunod pala guys, ang pupuntahan ko na is North. Baka mag-Baguio na ako. Pero
from Bicol to Baguio ang gagawin ko. Sa mga di nakakaalam, solo rider lang po ako, hindi ako nagsasama. Wala akong kasama pa nagra-rides ako. At alam mo na, ang para sa akin kasi, pag solo ka, walang mangiiwan sa'yo or wala kang maiiwan. Yun. Hugot. Sige guys, salamat at enjoy watching.
Sinabi ng Diyos, ililigtas ko at iingatan akong makinig at kung tiwala sa akin. Kapag tumawag siya sa akin, sasagutin ko. Sa oras ng kaguluhan, sasamahan. Ililigtas ko siya at paralan ko. Ililigtas ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagkakas. Napakagandang pangako ng Diyos para sa akin. Patunay na sino man ang nananahan sa kanyang presensya at ang nagtitiwala sa kanyang pangalan.
Na isang pwede mag-park. Dito, okay lang dito. Ay, grabe. Bihira na rin pala unggoy dito. Bihira ng unggoy. Depende sa araw o nalabas na lang. Bigla na lang napunta dito. Tapos ay umulit. Ay siya? Sino umuhuli? Hindi, nag-uuli. Uli-uli lang na gano'n. Nadaan lang. Wala kang bariyet, Nagbawalan pa kainin ng kaya hindi yung babalik dito dahil wala mo nagpapakain. Nung nagpapakain, may nandito. Yun nga lang. Yung problema kasi. Nabait sila kasi nandito sa baba. Tapos baka kuhanin pati ng iba. Ay, mapira siguro nila. Siya nga. Bawal na din. Hmm. Naglagay ng maski. Siya nga.
dito. O, sige, dito na lang tayo. Ito din si Brad eh.